Kasi ang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa baga review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang Itulay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kanikanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang itulay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating itulay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Breathing and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks. sa gramatika, speech class, financial literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng itulay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula lunes hanggang biyernes, mula ikasyam ng umaga hanggang ikapito ng gabi ang ating itulay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, Sulong Edukalidad! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, ALIVE, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang e ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro, ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. ang itulay Merkules. Matuto at mag-enjoy kasama ang Filipino Elementary Tutors. Para sa Filipino 1, samahan si na Tutor Match at Tutor G upang talakayin ang patinig 1 to 1.40 ng hapon. Sa Filipino 2 naman, samahan si na Tutor Wen at Tutor Cheryl upang talakayin ang salitang ugat 1.40 hanggang 2.20 ng hapon. Sina Tutor Bell at Tutor Joey naman para sa Filipino 3 upang talakayin ang paggamit ng magagalang na salita ng kop sa sitwasyon at paglalarawan sa elemento ng kwento 2.20 hanggang 3 o'clock ng hapon. Sa Filipino 4 naman, sina Tutor Jester at Tutor Mill upang talakayin ang pagsulat at pagbasa ng tugma at tula 3 to 3.40 ng hapon. Narito naman si Chuter Mark at Tutor May para sa Filipino 5 upang talakayin ang pagsasalaysay muli sa napakinggang teksto gamit ang sariling salita at sa tulong ng mga pangusap p hanggang 420 ng hapon. At sa Filipino 6, samahan sina na Tutor Alvin at Tutor Fine upang talakayin ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento 1 to 140 ng hapon kasabay ng Filipino 1. Itulay Filipino Elementary mula ala una hanggang alas 4.20 ng hapon sa ating Itulay Online Tutorial. Mapapanood sa iba't ibang Facebook at YouTube account ng Department of Education. Ayan, isang mapagpala at magandang tanghali sa ating lahat. pinabati uh, binabati ko kayo lahat ng magandang, magandang, magandang tanghali. Yan, yeah, so kanina pa habang replay ang, ang mga teaser video, na, ang uh, mga video natin ay marami nang bumabati sa atin. So isang pagbati mula kay Tutor May, watching from Malabon City, and also present, sabi Sir Mark Edward, Uh, magandang araw po sa lahat. Itulay ang saya, Tutor match at Tutor G, watching and listening. At syempre, isa sa ating uh, masukit na tagapanood ng Itulay Sessions, uh, isang pagbati kay Mar mula kay Mark Platon, pinagpalang hapon po, Tutor match at Tutor G. Um, Mark Alvin M. Platon, student alumnus mataas na paaralan ng Sagad STO Pasig City. Iyan, magandang tanghali sa iyo, Mark Platon. And syempre, isa muling pagbati mula sa atin pang isang alaging uh, laging na isasama sa ating Duty of the Week, si Prince Ednamo, Good afternoon po watching from San Juan West Central School, Palahanan, First San Juan, Batangas. Ayun, so doon nagtaratingan ng ating mga mag-aaral sa unang baitang. So muli, uh, ako si Tutor G ang inyong tutor para sa Filipino 1, Filipino 1. Ayan, good afternoon po. Uh, good afternoon po, tutors. Grade 1, J. D. Guzman. Mrs. Julia D. Guzman. Antonio M. Serapia Elementary School. Valenzuela City from Adrian Isaiah D. Kurit. Ayan, napakarami. So, babatiin ko rin po, syempre, ang aking minamahal na paaralang Alicia Central School ng STO Isabella. Okay, mga bata. Ayan. So, Magsisimula na tayo. Ayan, so may nakikita kayo no, class point that up nakalagay dyan. Ito yung natutunan ni Teacher G nung Sabado lamang. So gagamitin natin ito para sa mga uh, answer and question portion natin no. Kapag may mga tanong si Tutor G ay gagamitin natin ang classpoint.app. Ito ay para lamang or para doon sa mga mayroong extra na gadget na pwedeng gamitin para makapag-login sa classpoint.app. So kung gusto ninyo makisama sa pagsagot at para maipakita rin ninyo mga inyong kasagutan, ay maaari kayo magtungo sa classpoint.app gamit ang inyong extra na gadget or cellphone. And then makikita ninyo ang sa screen niyo ito. Ilalagay ninyo ang inyong buong pangalan at syempre ang class code. So ano yung class code natin, Tutor G? Ito siya. So makikita natin sa itaas, banda itaas ng ating screen, ang ating class code, 56881. One. So, yun ang ating magiging class code. Ulitin ko sa mga gustong uh, makilahok sa sagutan o sa pagsagot ng ating mga tanong ay maaaring gamitin ang classpoint.app. Pumunta lamang sa classpoint.app. Ilagay ang inyong pangalan. At syempre, ang ating class code na 56881. Ayan, may isa na tayong participant sa class point. So nakikita natin dito no, kung ilan na ang nakadalo. Meron na, ayan, dalawa na. So, standby standby lang yung class point sa ating extra gadget at makinig muna kay Tutor G. Ayan. So, next. Ayan mga bata, alam niyo ba na ngayong linggong ito ay ating ipinagdiriwang ang tinatawag nating United Nations Week. So, ano nga ba itong United Nations Week? Ang United Nations Week ay ating, ipinag, ay ating pinagdiriwang mula ika-18 nang Oktubre hanggang ika-24 ng Oktubre ngayong taong ito. Pero ito siyempre ay taon-taon nating ipinagdiriwa. Ano nga ba ang United Nations Week or ano itong United Nations Tutor G? So ang layunin ng United Nations, una ay ang panatilihin ang international peace and security. Pangalawa ay para protektahan ang mga karapatang pan pantao. At syempre, maghatid ng humanitarian aid, i-promote ang sustainable development, at i-uphold ang international law. So itong United Nations Week na ito ay pagpapaalala sa atin ng pagkakaisa-isa ng bawat bansa. Ayan, di ba? So kahit sa amang bansa, yan, meron tayong United Nations Week. Dito sa Philippines, ito yung linggo na ating tiriwang ito. At maliban sa United Nations Week, meron din tayong Ayan, sa ating class point ay meron na tayong apat na participants. Okay, isap maliban dyan ay meron tayong tinatawag na Global Media and Information Literacy Week na atin namang ipagdiriwang sa ika-24 hanggang ika-31 ng Oktubre ngayong taon ding ito. At na may, na may tema, Media and Information Literacy for the Public Good. Okay, so marami tayong matututunan paano ang tamang paggamit ng, ng media yung mga napapanood natin sa TV, napapakinggan natin, nababasa natin, paano natin ito, uh, paano yung tamang pagkamit sa kung ano man yung mga napanood natin at kung ano man yung mga napakinggan natin at marami pang iba. So, yon Marami pa tayo matututunan. iyan So, ayan. So, meron na tayong limang participants sa ating class point. Sila ay sina... Prince Ednamo, ayan, guwapo si Earl, nakalagay. Meron din si Doraemon, Franz Miguel, and Adrian Isaiah D. Curit. So, sa mga gusto pang sumali, ay ilagay ulit ang class, o type sa inyong web browser, ang class point that up, and then ang ating class code, i 56881 Okay, so simulan na natin. So, para sa ling start tutors of week 5 na natin, so, sino-sino nga ba yung mga napili ni Tutor G na mga mag-aaral na ah, talaga namang nakilahok sa ating talakayan noong nakaraang linggo. So, ito na sila. Sila ay, sina, Prince Ednamo, Adrian Isaiah Kurit, Mark Platon, Stephanie Lynn Toble, and... Andrea Nicole Len Costales, Maria Chaira Abonalia, Athena Michaela, and Julian Iago. maraming maraming mga, maraming salamat mga bata sa inyong pagsubaybay sa ating online Itulay tutorial. At sana ituloy-tuloy pa rin ang inyong panonood ng ating Itulay tutorial. Okay, Tutor G, ano bang ating pag-aaralan? Sa linggong ito, ating pag-aaralan ang patinig. Ano ba ang patinig? Siyempre, yun nga ang ating pag-aaralan ngayong linggong ito o ngayong oras na ito. Ayan. So, ang ating layunin sa tutorial na ito, kayo ay inaasahang makikilala ang mga tunog na A, E, I, O, at U. At syempre, masasabi ang unang titik ng mga larawan gamit ang pagtiri. So, yun yung ating mga uh, layunin sa ating aralin ngayong oras na ito. Okay, sabi ni Mark Platon, United Nations Week, ito po ay ang samahan ng mga nagkakaisang bansa. Tama, napakahusay. Yan, isang pagbati mula kay Maricar Jimenez. Good afternoon po. Magandang araw po from Green Valley. Galing yan kay Janetta at good afternoon, ma'am. Mula kay Bulada, LG. Ayan, pareha kami may G, ano? Okay, pagpatuloy natin. So, magbalik-aral muna tayo, mga bata. So, ito, gagamitin natin ang class point, ano? So, ang ating panuto, tukuyin ang ngalan ng nasa larawan. Sabihin kung anong titik, a uh, o kung anong titik ito. Ulitin ko, tukuyin ang ngalan ng nasa larawan. Sabihin kung anong titik ito. Okay, sa mga limang participants natin sa class point ay maaari kayong sumagot gamit ang class point. Sa iba naman ay maaari sumagot gamit. Ang iba naman ay maaari sumagot gamit ang ating comment section. Ah, ulitin natin ano. So, dito na larawan, A, tahanan, B, parke, C, paaralan. Okay? So, sa mga sumasagot, Ayan, nakikita natin yung mga sagot nila, no? Meron nang sumagot sa letter B. Okay, maghintay pa tayo. start natin, ano? Ulitin natin, magsagot sila. Ano kaya ang kanilang magiging sagot? Ayan. Ulitin natin, ano ang nasa larawan? A, tahanan. B, parke. O C, paaralan. Ayan, so sagot nila dito sa ating comment section. Sabi ni Isaiah, ni Adrian, ay letter B. Sagot din ni Mark Platon, ay letter B. Okay, sabi ni Prince at mo, hindi mapindot. Okay lang yan anak, kung hindi mo mapindot, maaari ka, lat maaari ka pa rin mag-comment sa ating comment section. Ayan, lahat sila ay sumasagot ng letter B. Tignan nga natin kung ano ang tamang sagot Okay, pakita natin anong tamang sagot. Ang tamang sagot ay, ayan, letter B. Sino-sino kaya sa mga participants natin sa class 4 na nakasagot na ng tamang sagot? Ayan, si Doremo, naka, lahat sila ay nakakuha ng tamang sagot. Si Doraemon, si Adrian, at si Guapo, si Earl. Ayan, napaka pangalan. Okay? At nangunguna nga sa ating Scoreboard, I si see to Raymond. Okay, pagpatuloy natin. So, ang tamang kasagutan ay letter B. Yes. So, yan ang daming sagot ni Renea. Sabi niya ay B, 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 B. Oh, ang B, di ba? Okay, sunod na Bila. Ano naman ang tawag natin sa nasa larawan? A, paaralan. B, pamilihan. O C, hospital. Handa na sumagot? Okay. Hintayin natin ang mga sasagot sa ating class point. Sa mga hindi naman nakasali sa ating class point, ay maaaring sumagot sa ating comment section. Ayan. Ayan. So, sabi ni Prince Edna mo ay letter C. Sabi ni Mark Platon, C si, Sabi ni Renea Roble, Noble, I Letter, C Tingnan niya natin, tapos bang na sumagot 2, 1 Okay, close submission Ang sagot ng ating participant sa class point ay Letter, C Tingnan niya natin, ano ang tamang sagot? Tama, letter, C nga Sino-sino na ang nangunguna sa ating leaderboard sa class point? Iyan, nangunguna ngayon si Kuwapo si Earl, si Nunda ni Adrian, Isaiah di Kurit, pangapangatlo si Doraemon, at ayan, dumagdag pang Dapat ay si Prince Ed Namo. Wow, napakagagaling. Tingnan nga natin, tama kaya na letter C, hospital ang sagot. Ayan, ang galing. So lahat din ating mga mag-aaral na sumasagot sa comment section, ang sagot nila ay letter C. Ikatlong larawan. Okay, ano naman ang nasa ikatlong larawan? A. Pamilihan B. Palaruan Or C. Paaralan Okay, maaari nang magsagot sa ating class point. Yan, hintayin natin yung mga sumasagot sa class point, no? Habang Yan, habang naghihintay tayo dahil merong 30 seconds countdown kasi para makasagot sila sa ating class point. Tulitin natin. Ano yung nasa larawan? A. Pamilihan. B. Palaruan. Or letter C. Paaralan. Okay, tingnan natin. Ang sagot ng ating mga online learners sa comment section ay... Yeah, sabi ni Renea Noble, A. Ayan, sunod-sunod ah, na letter A. Ang sagot ni Reneya Talagang excited na excited sumagot si Renea, no? Sagot din ni Mark Platon ay letter A. Ang sagot ni Rita ay letter A. Okay, tapos na ang pagsagot sa ating class points. So, tingnan natin ang kanilang mga kasagutan. Ang mga batang ito ay sumagot. Oh, okay, iba-iba ang kanilang kasagutan. Ano ba ang tamang sagot, chapter G.? Ang tamang sagot ay letter A. Okay, sino ang nangunguna ngayon sa ating leaderboard? Yan, nangunguna pa rin si Guapo si Earl, sinundan ni Adrian, ni Doraemon, at ni Prince Ed Namo. At sa ating comment section, okay, yan, puro letter A ang sagot. Tingnan natin ang tamang sagot. Ito ay letter A, pamilya ikaapat na larawan. <clears throat> okay, ano naman ang nasa larawan? A. Palaruan. B. Pamilihan. C. Paaralan. Okay, pwede nang sumagot ang ating online learners sa comment section at syempre sa ating class point. Tignan natin sino na yung mga sumagot. Sagot ni Rita Emanuel Letter A po. Sa number, anong number yon? 4A. Ito yung ating ikaapat na. Ikaapat na ba ito? Yes. Then, sagot ni Prince ay letter C. Sabi ni Renea, letter C. Sabi rin ni Adrian, letter C. Okay, tapos na silang sumagot sa ating class point. Ayan. So, anong ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letter letter C. Tingnan natin sino na ang nangunguna sa ating leaderboard. Okay, hindi natitinag ang gwapong si Earl. Sinundan ni, ni Adrian, ni Doraemon, ni Prince, at may dumagdag pang isa na si Pau. Ang gagali. Okay, so ang tamang kasagutan para sa larawang ito ay letter C. Okay, yan. Sagot nila ay letter C. Ang gagaling talaga naman ng ating mga magkaaral. Yan. Ikalimang larawan. Panghuli na ito. Yan. Ano ang nasa larawan? A. Himpilan ng pulis. o yung tinatawag natin police station. Letter B. Pook sambahan. O letter C bahay, pamahalaan. Okay. Sagot na ang hinihintay. Okay, hinihintay ko na inyong kasagutan. Maaari nang sumagot sa ating class point. So, abang naghihintay tayo ng sagot nila sa class point, tingnan natin anong sagot sa comment section. Sagot ni Adrian, number five daw ay letter B. Sagot ni Prince, letter B. Okay, we have 7, 6, five, four, three, two, and one. Okay, tignan na natin ang kasagutan ng ating participants sa class point. Okay, lahat sila ay sumagot ng letter B. Tignan nga natin kung tama ba ang kasagutan letter B. Ang husay. Okay, so tignan na natin sino ang number one sa ating mga participants sa class point. Okay. <coughs> for gold medal, nangunguna at hindi natalo, si Guapo si Earl, sinundan ni Adrian Isaiah D. at ikatlo ay si Prince Ednamo, pang-apat si Doraemon, at panglima lima si Pao. Napakahuhusay ng ating mga mag-aaral. Ayan, so sa susunod ay maaari pa natin itong gamitin ano para naman makita natin kung gaano kabilis sumagot ang ating mga online learners. Yan maraming maraming salamat sa pagtalo. maari pa natin gagamitin pa yan natin mamaya ano. Kaya wag niyo muna wag muna kayong aalis sa class point. Habang hindi pa natin ginagamit ang class point, ay syempre makinig muna kay Tutor Sige, so, ano ba ang tanong? Ang sagot sa lara, sa ikalimang larawan, ito ay letter B, pook, sambahan. Okay, sagot nila sa ating comment section ay letter B. Very good. Yan. Yeah. So yan yung ating mga napag-aralan noong nakaraang linggo. Iba't ibang uh, yung bumubuo sa ating nita Nanjaan ang paaralan, tahanan pook sa bahay pamahalaan, pamilihan, parke, opasyalan, at marami pang iba. Okay. Ayan. Okay, mga bata. Eto. Mag-aawitan tayong muli. Awitin natin ang alpabetong Pilipino para sa ating na para sa ating aralin. Okay. yata na ba? Sundan sabayan ninyo si Tutor G sa pag-awit ng awiting alpabetong Filipino. Okay. Yan. Awitin natin ang A, B, C, D. Okay. Ulitin natin, no? Yan, ayusin lang natin yung sound. Masyado malakas. Okay? Yan. Go. A, B, C, D, E, F, G, H, I, Ah, nasabayan ba yung ating awiting alfabetong Pilipino, mga bata? Yan, kung hindi ninyo nasabayan, ay ulitin natin. So, isa pa, awitin natin muli ang awiting alfabetong Pilipino. Okay, ready? Go! A, B, C sabi ng ating mga online learners, sabi ni Prince, ni Renea, at ni Adrian, ay opo. So, nasabayan nila ang ating awiting alpabetong Filipino. Okay, bakit nga ba natin inawit ang alpabetong Filipino, Tutor G? Dahil ito ay may kinalaman sa ating talakayin patinig. Ang ating alpabetong Filipino ay binubuo ng mga patinig at syempre ng mga katinig. Ito ay ang mga sumusunod. Ang ating alfabetong Pilipino ay pinubuo ng limang katinig. Ano yung limang katinig na ito? Ito ay ang A-E-I-O-U. So, tandaan, no? mayroon lamang tayo limang patinig. Ang A-E- I O U. At ang mga natitira pang titik sa ating alpabeto ay ang tinatawag natin mga katinig. So nandiyan ang titik B, D, G, H, K, L, M, N, P, R, S, T, W, Y at syempre ang C, F, J, N, Y, N, G, Q, V, X, and si Sabi ni Mark Platon, ito ay binubuo ng 27 na titik na binubuo ng limang patinig. Tama. So, bilangin nga natin ilang titik ang mayroon sa ating alpabetong Pilipino. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyang, sampu, labing isa, labing dalawa labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu. Dalawamput isa, dalawamput dalawa, dalawamput tatlo, dalawamput apat, dalawamput lima, dalawamput anim, dalawamput pito, at dalawamput walo. Okay, meron tayong dalawampung o 28 na titik dahil dyan na idagdag ang N nye at NG na sa ating alpabetong Pilipino. Okay. Bakit teacher G nakahati sa dalawa yung mga katinig natin? Dahil yan, uh, ito yung mga pag-aaralan pa natin sa mga susunod na linggo. Sa susunod na linggo, pag-aaralan natin ang katinig na ito, mga katinig na ito. At sa ika, Uh, ikaw walong linggo ay pag-aaralan naman natin ang mga natitira pang katinig. Okay, so mayon pag-aaralan natin syempre ang mga patinig. Ano ang kanilang mga tunog? Okay, magsimula tayo sa titik A. <clears throat> so ano ang tunog ng titik A? Okay. So, may awit si Teacher G dyan Si Tutor G. Okay. Ano ang tunog ng titik A? Okay. Ang isasagot ay a ah, a ah, a ah, a ah, a ah. ulitin natin ano ang tunog ng titik a a ah, a ah, a ah, a ah, a ah. okay ang tunog ng titik a sa so pini prince ed na mo ay a ah. tama ito ay ang titik a ay may tunog na a ah. Ngayon, ano naman yung mga bagay na nagsisimula sa titik A? Ang mga halimbawa ay una araw, ikalawa ay abaniko, at ang ikatlo ay apoy. So mapapansin natin mga bata, lahat ng lala, mga larawang nakikita ninyo ay nagsisimula sa titik A. Ang kanilang unang ang unang tunog na inyong maririnig ay a. Ulitin natin. A. Halimbawa ay itong unang larawan. A raw. Ulitin pa natin. A raw. Ikalawa, abaniko. A ba niko. At ang ikatlo ay apoy. A apoy. Apoy. So lahat ng ating mga halimbawa ay nagsisimula sa tunog na A. Okay? Ulitin natin. Ano ang tunog ng titik A? Okay. A, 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 A. So, nakikita natin sa ating comment section ay ang ating mga online learners ay nagbibigay ng halimbawa ng mga salita na nagsisimula sa titik A. Sabi ni Mark Platon, apoy. Sabi ni, Ma ni Prince Edna anim. Tama, ang husay. Ang salitang anim ay nagsisimula sa titik A. May tunog na A. Ulitin natin, A-nim. Isa pa, A-nim. Sabi rin ni Mark Platon ay apa. Ulitin natin, A-pa. Apa. Ikaapat, sabi ni Adrian ay aso. A-so. Aso. Sabi ulit ni Mark Platon ay abukado. Ulitin natin. A-bukado. Abukado. Ang gagaling naman nila. Ayan. Ayan. Binabati ko po si Ma'am Rosalie Mendoza Manuel. Kasamahan ko sa Alicia Central School. Magandang tanghali, Ma'am. Salamat sa panonood. Ayan. Sabi rin ni Adrian ay ahas. Ang salitang ahas ay nagsisimula sa tunog a. Ah. Ahas. Sabi rin ni Rika May, asin. Ito ay nagsisimula rin sa titik a. Eh, sa tunog na a. Ah. A. Ah, sin. Ang galing. So, yun ay ang ating, yun ang titik A. So marami pang iba pang halimbawa na maaari nating maibigay sa titik A. Yan, dami. Asin, atis, alis. Oh. Ayan. Ano pa yung mga sabi nila? Ang dami. Ang gagaling. At sabi rin ni Sir Mark Edward ay apat. Nagsisimula sa tunog A. Yan, mukhang naintindihan ng ating learners kung ano na ang titik A at kung anong tunog nito. Sabi ulit ni Prince ay agaw. Tumako na tayo sa susunod na titik. Ang ating ikalawang titik ay ang titik E. Okay, syempre, alamin natin ano ang tunog ng titik E. Okay, so kakanta ulit si Tutor G. Ano ang tunog ng titik E? Siyempre, ang sagot ay e, eh, e, eh, e, eh, e, eh, e. Eh. Ulitin natin. Ano ang tunog ng titik i? E, eh, e, eh, e, eh, e, eh, e. Eh, eh. Ayan. So, sumasagot sila Prince Ednamo ng e. Eh. Tama. So, parang naririnig ko rin, no? Kahit sa comment lang, naririnig ko na sinasabi nila ang tunog na e. Eh. Ano naman ang mga bagay na nagsisimula sa titik I. Una, eroplano. Ikalawa, espada. At ang ikatlong halimbawa ay elepante. Okay, tingnan nga natin. Ang eroplano ay nagsisimula sa titik I na may tunog na E. E, rop, lano. Eroplano. E, S. Pada. E. Le. Pante. Elepante. Ayan. O nga pala, baka makalimutan ko, maraming maraming salamat sa kumuhit ng mga larawang ginagamit ko ngayon sa aking PowerPoint presentation. Walang iba, kundi ang tutor natin sa, sa Filipino 5, na si Tutor May. Ayan. Thank you so much, Tutor May sa pagkuhit ng mga ito. Ayan, napakagaling gumuhit ni Tutor May, ano? Okay, so ulitin natin. Eroplano, espada, elepante. Ito ay mga bagay na nagsisimula sa titik E. Sabi ni Prince Ednamo ay eskwela. Sabi ni Mark Platon, Eba, ito ay pangalan ng babae. Sabi rin ni Prince Ednamo ay ekis. Yan, ekis, ekis. Ang mga sagot nila. Sabi ni Rita May Conception ay egg. Tama, ang egg ay nagsisimula sa titik E. Ngunit ito ay salitang Ingles. Ayan, sabi ni Ma'am Rosalie, Elisie, Entablado, Empanada, Embuto. Wow, napakaraming halimbawa naman yan, Ma'am Rosalie. Maraming salamat. Ayan, yan yung ating titik E. Ulitin natin, ang titik E ay may tunog na... E. So, sabayan niyo si Tutor G. Ano ang tunog ng titik E? E, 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 E. Ayan, sabi ni Adrian ay L-E-C. Napaka huhusay talaga ng mga batang ito. Dumako na tayo sa ating ikatlong titik. Ito ay ang titik I. <clears throat> Okay? Ano ang tunog ng titik ay? I, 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 I. Ulitin natin. Ano ang tunog ng titik ay? I, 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 I. I. Okay, so tatandaan niyo mga bata ha? Ang tunog ng titik ay, ay, I. Ano naman ang mga halimbawa natin sa titik I? nanjan ang itlog, ista, at syempre ang bilang isa. Ulitin natin, itlog, ista, isa. Ang mga bagay na ito ay nagsisimula sa titik i. May tunog na i. Bawa, itlog. I, itlog ista, i-ista, i-i-isa. Yan. Ito yung mga halimbawa ng mga nagsisimula sa titik ay. Sabi rin ni Prince Ednamo, ay ilaw. Tama. Sabi ni Mark Platon, ay ipis at ilaw. Mahusay. Sabi ni Rika May, ay ibon, at sabi ni Renea ay ina, sabi niya ulit ay itak, sabi ni Zoe ay ilaw, ipis, yan. Ito yung mga salita na nagsisimula sa titik ay. Sabi ni Ma'am Rosalie ulit, itik, ilaw, at itak tama. Ang mga bagay o ang mga sinabing lahat ng sinabi ninyo ay mga halimbawa ng mga salita na nagsisimula sa titik ay. Ulitin ka natin. Ano ang tunog ng titik ay? I, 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 I. I. Yan, laging isa-isip yan mga bata para mas madali nating matandaan kung ano nga ba ang mga tunog ng bawat titik. Yan. Okay, tumako tayo sa ikaapat na titik natin. Ito ay ang titik O. Ano ang tunog ng titik O? O, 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 O. Ulitin natin. Ano ang tunog ng titik O? O, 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 O. Yan, sabi ni Zoe, O. Sabi ni Prince, O. Ano naman ang mga halimbawa natin para sa titik O? nanjaan ang orasan, oso, at okra. Yan, ulit ulitin natin orasan, oso, at okra. Ang salitang orasan ay nagsisimula sa tunog na o. O, ra, san. Ganon din ang salitang oso. Nagsisimula sa tunog na o. Oso. At syempre, ang gulay na okra ay nagsisimula sa sa tunog na O. Oh, okra. Ulitin natin. Orasan. Oso. Okra. Iyan. So, napipigay sila ng halimbawa. sa ni Mark Platon ay Ospital. Okoy. Oso. Sabi ni Zoe ay oto. Sabi ni Adrian, oso, hospital. Sabi ni Winnie Viernes ay oto. Sabi ulit ni Zoe ay obispo. Tama. Lahat ng inyong binagay na halimbawa ay nagsisimula sa tunog na o titik o, di ba parehas lang yung pangalan ng titik at kung anong tunog niya o ang kanyang ang titik ko at ang tunog ng titik ko ay o Pwede, di ba? Ano ang tulog ng titik o? O, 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 o. Yan. Sana ay natandaan niya yan, mga bata. Sagot ulit ni Ma'am Rosalie Mendoza, Manuel, Obispo at Oregano. Ang Oregano ay isang uh, gamot o halamang gamot na tinatawag natin. Nung mabisa ito, panggamot ng upo. Ikaapat na bina titik. Ayan. Ang ating ikalimang titik ay titik U. Ano ang tunog ng titik U? U, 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 U. Ulitin natin. Ano ang tunog ng titik U? U, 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 U. Okay, ano mga halimbawa natin? Nandiyan ang ulap, ubas, at ulat. So, mapapansin natin mga bata, ang ulap ay nagsisimula sa tunog na U. Ganon din ang ubas at ulan. Sabi ni Zoe ay usa. Sabi ni Zoe ulit ay ulap. Tama. Yun yung mga halimbawa ng mga titik o ang ng mga larawan o bagay na nagsisimula sa titik U. Ang tunog ng titik U ay U sabi ni Prince, ay ulan at upuan. Marami mga bagay pa ang maaaring nagsisimula sa titik yu. Sabi ni Renea ay ulang. Siyempre at marami marami pa. Ya, yeah, sa tingin ko naman ay natandaan at talaga namang naintindihan, naintindihan ninyo ang itinuro ngayon ni Tutor G. Dahil dyan ay magsasagot na tayo. So ano ang sasagutin? Yan. So, maghanda na mga bata. Yung mga nasa ating class point ay maaari magsagot. Ang gagawin ninyo ay isusulat. Ito ang panuto. Isulat ang patinig na bubuo sa ngalan ng nasa larawan. So, ano-ano nga ba itong mga nasa larawan na ito? Isulat lamang sa patlam ang patinig na bubuo sa bawat pila. Okay. Sa mga nasa class point ay maaari kayo sumagot isusulat ninyo. Okay. Yan. So, may isang minuto para sumagot sa ating class point. Isulat, i-drawing ninyo ang inyong mga kasagutan sa class point. Okay. So, habang naghihintay tayo, ay maaari kayong mag-comment sa ating comment section. Ano ba si ano ang sa ano ang sagot sa number 1? Ano ang sagot sa ikalawang bilang? Sa ikatlong bilang? Sa ikaapat na bilang? At ikalimang bilang. So, maaari ninyong sagutin ng minsanan na ito, mga bata. Ilagay sa ating comment section. Lagyan ng bilang 1, 2, 3, 4, at 5. Yan. Habang naghihintay si Tutor G ng inyong mga kasagutan, ay maghanap tayo ng ating babasahing pagpati kay mula kay Zoe Joshua Soriano watching from Wences Wenceslaw Elementary School Lubao Pampanga ayan so talaga namang nakakaabot tayo sa man lupalop ng ating bansa at hindi nga lang bansa eh mayroon din iba na nanonood sa ibang bansa. Okay, yan. May mga kasagutan na. Tignan nga natin ang kasagutan ng mga participants natin sa class point. No? Yan. Ito ay sagot ni Adrian Curit Ayan, so nakikita natin sa number 1, ilagay niya ang letter I. Number 2 ay O. Number 3, A. Number 4, U. And number 5, E. So, basahin natin. E, LAU ospital, aklat, unat, ekis. Ang galing naman ni eh, Adrian. Ikalawang nag-submit ng kanyang kasagutan ay si Prince Edna Ito naman din ang kanyang kasagutan. Sa number 1, ang sagot niya ay I. Sa number 2 ay O. Number 3, A. Number 4, U. At number 5, I. E. Ang galing naman nilang sumagot. Meron pa bang nagpasa? So, dalawa lamang ang nagpasa ng kanilang kasagutan sa ating class point. So, tingnan nyo natin kung tama ba ang kanilang naging sagot, no? So, tingnan natin sa ating comment section. Ang sagot ni Renea ay ilaw sa number one. Ang titik na ilalagay natin o ang patining na ilalagay natin ay letter I. Very good ikalawang bilang, ang sagot ay letter O, ospital. Ikaapat na bilang ay katlong bilang ay letter A, aklat. Ikaapat, letter U, unan. At syempre ang ikalimang bilang ay letter E. Yeah, sagot ni Zoe, number 1 ilaw, number 2 hospital, number 3 aklat, number 4 unan, number 5 ekis. Ganun din si Adrian ang kanyang kasagutan sa ating aktibidad ngayon. Oras na ito. Ayan mga bata, so nakikita natin ang sagot sa number 1 ay I, number 2 O, oh number 3, A, number 4, U, and number 5, I, E. So, pinabati ko kayong lahat mga bata dahil talaga namang nakikita ko o aking nararamdaman na inyong naintindihan ang ating talakay. Dahil dyan, yan, meron akong ipipigay na karagtagang gawain sa inyo. Ano nga ba ito, Tutor G? So ito yung gawain na gusto ko ay inyong gawin sana. At ito, so pakinggan mo na si Tutor G. Gawain, gumuhit ng mga larawan na nagsisimula sa mga patinig. Gumuhit lamang ng isa bawat titik. So isa sa titik A, isa sa E, isa sa I, isa sa O, at isa sa U. Gagawin nyo, kunan ng larawan ng sarili na hawak ang mga ikinuhit. Pagkatapos ay i-post sa ating Itulay Facebook page na Depet Itulay at lagyan ng impormasyon kaya ng inyong pangalan, buong pangalan, guro sa Filipino at ang inyong paaralan. At samahan ng hashtag Tutorgy, hashtag Filipino 1 at hashtag Itulay Level Up hihintayin ko ang inyong pagsumite ng mga ng gawaing inyong gagawin ano at mamimili si Tutor G ng aking ipapakita sa ating talakayin sa susunod na linggo. So yan na alam ko ay maraming gagawa sa inyo nito. At ngayon pa lang ay pinabati ko na kayo. Okay, dahil dyan, ay malapit na tayo magtapos mga bata. Para sa ating pagtatapos, Laging tatandaan, ang ating alpabeto ay mayroong limang patinig. Ito ay ang mga sumusunod. A or A, E, I, O, U. Ulitin natin, ang limang patinig ay A, E, I, O, U. Iyan lang. Hanggang dyan lamang mga bata. Maraming maraming salamat muli sa inyong pakikinig at pakiik isa kay Tutor G. Uh, muli ay makita kita tayo sa susunod na linggo para sa panibago na namang kaalamang ituturo sa inyo ni Tutor G. Yan, huwag din kakalimutan sa mga hindi pa nakasubscribe or nakafollow sa ating Teped Itulay page. Yan, hindi pa huli ang lahat. Mag-follow uh, at mag-join sa ating Teped Itulay page. Yan, at meron din po akong page, Tutor G, pwede din ninyong i-follow. Maraming maraming salamat. At syempre, para sa inyong uh, komento, suhesyon, at mga nais pang sabihin, ay maaari kayo mag-send ng inyong feedback sa ating uh, feedback form gamit ang QR code na ito, maaaring iskan ang QR code na ito at maaaring rin pumunta sa tinyurl.com itulay feedback form. Yun lamang mga bata. At syempre, laging tatandaan, mula kay Tutor Madge, wikang Filipino, ipagmalaki mo. Mahalin natin ito. At syempre, mula rin sa inyong Tutor G, may pandemya man o wala, mag-aral na mabuti sapagkat ang batang katulad mo ang pag-asa ng ating bayan. Muli maraming maraming salamat. Susunod na si Tutor Ren at si Tutor Sheryl para sa Filipino 2. Yan paalam. Maraming salamat. Ang husay naman. Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang yung mahusay na Itulay Tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!